Ayan guys, sa mga bagong panukala ngayon ng LTO guys, ano. So, ito yung bagong QR code para sa registration. So, hindi ko lang alam guys kung agree din kayo dito kasi napakalit ng headlight natin, no. Kumbaga parang although LTO personnel lang nagkabit niyan, kasi syempre naman kung ikakabit natin sa iba baka violation naman ang kaharapin natin, ano. Pero sana mabago kagaya nito guys, oh. Kasi to gumagana to so pwede siya dito. Ayan, so medyo cause of accident kasi guys, sa tingin ko lang pwede mag-reflect yung ilaw dito, sumabog, and then sa kasalubong. So ayun, sa mga wala pa nito at saka magkakaroon yan, expected nyo na guys, lalo na sa C1000R, no. Hindi ko lang alam sa ibang motor kung anong saan nilagay. Ang sabi sa akin may-ari niyan guys, yung LTO personnel daw yung nagkabit niyan. So yun, ano natin guys, kung okay ba sa atin o pasado, napag-aralan naman yan, napag-aralan ng mga ahensya ng gobyerno, no. So wala tayong magagawa kung yan talaga, no. So ayan guys, ngayon ko lang nakita kasi to. Ayan, today is May 1, 2021. Alright, na-imagine ko lang yung ibang bike, ano, kagaya ng R1, R6 at MT-09, no. So maliliit ang kanilang mga headlight. So na-imagine ko lang kung magkakasya doon. Sa tingin ko mukhang hindi. So yun lang, wala naman tayong magagawa guys, susunod lang tayo sa batas, ano. So yun lang, kaya lang syempre doon sa mga baka magulat na lang, syempre didikit na lang yan dyan. Or yun, comment kayo guys yung may mga gantong bike, kung anong ginawa, kung pwede ba sa harap lang siya o doon lang malapit sa headlight. Ayun, so ayun guys, baka mamaya magpareso kayo tapos bigla lang idikit. So alam naman na siguro nila yan, no? Yun lang. Alright.